Okay, so good evening. So we will continue, no? So ngayon, punta tayo sa medyo application na tayo. So beam design, okay? Pero hindi ko na ituturo kung paano nag-formulate ng mga formula. Okay, kung paano solve, Kasi iyon, pwede natin gawin yon. No? Okay, Ito rin di-discuss ko, no? So yung last time ginawa natin, is out natin yung isang beam based sa kanyang design forces. So ito na yon, Okay, so for example, ito yung galing sa... Um, section forces ni Staad tapos, pag ko si short Forces, ang gagawin niya, yung end span ko, pipiliin niya ngayon. Pinagsama ko na. So, 0 to 25, tsaka 0.75 to 1. Okay, ginagawa niya yung end span. And then, 0.33 hanggang 0.5. Okay, ginaga point uh, 0.43 hanggang 0.5, ay uh, 0.67. Ginagawa naman niya yon para sa design sa mid span. Okay. So, for example, okay, i-design ko tong beam na to for example, I need to design this beam. So, kailangan ko makita yung design forces niya, no? So, paano nga natin dito makikita yon So, pwede dito eh. Um, on the view, and then selected objects. Okay. And then, i-ano natin yung kanyang uh, mz Okay, kasi yun naman yung kanyang... Okay. So, pili tayo ah. Dito tayo sa envelope. Okay, so ayan yung envelope niya. Okay. Meron kasi akong releases kaya wala ano 'yan. No? Okay, then i-annotate natin. So sa beam results, so maximum and then midpoints. So ito supposed din mga design forces niya. Okay. So dapat kapag tinik ko to, so I will get that report and then section forces and then loadings ko, That's just series 100 tipat sa kabila. And then click okay. Ka-copy ko 'yan. All right. And then punta ako dito. So, itong clear and paste ko. Okay. So, clear and paste. Para lang mawala lahat ng data. At saka sort forces. Okay. So, automatic e, ipupunta niya ako dito. No? So, balikan natin yung clear and paste. Ginawa ko lang to pero madali lang yung code nito. Ayan lang. Okay. So, ang ginawa dyan. Okay. From columns A to AC. Nasaan yung columns A to AC? So, mula dito. A to AC. Hanggang sa AC. Ayan. Hanggang dyan lang. Okay. So, pwede nyo anihin yun na ng So, columns, parenthesis, and then uh, specifically columns A to AC. Dot, ito, yung, eto yung bagong code. That is clear contents. Ibig sabihin, tatanggalin niya lahat ng laman. Okay. And then, sinelect ko yung range A1 kasi doon ako magpe-paste. Okay. That is the range A1. At saka ako nilagay ito. Yung active sheet, kung ano yung nakaselect na sheet nyo, Then, syempre, nag-space special tayo. So, format, text, link, false. And then, display action is false. Okay? Kapag meron kang underscore sa dulo, it means yung susunod niyang linya, okay, kadugtong nung ano na yan. Kadugtong nung pinaka-code. Okay? Lagyan ko lang ng ganun para uh, nung ginawa ko siya ito, maliit eh. Okay? So, pwede nyo idagdag doon yung false. Walang problema. Tatanggalin ko yan. Walang problema doon. So, you will have this false. So, same lang yun, ano? So, pero kung gusto nyong um, pagdoblihin yung line, so you may have it as underscore. Okay? So, para ibig sabihin, ang read nyan, kadugtong nun. Alright? Okay, sa so ako tututuro macro. Okay, next. Ngayon, after nun, nung ma-sort nya, okay, so pupunta ako dito sa summary. Okay? Ah, that's the clear and paste. Yung sort forces, ito na yung ginawa natin last time. So, sort forces. Okay. Except that nagkaroon ako nito. Okay. Ibig sabihin ng worksheet 2, yung pangalawang worksheet mo. Okay. That's another way to call the worksheet. Or pwede yung sheets, no? Yung ginagawa natin. Yung sheets underscore. You may have it this way. Sheets and then underscore summary. Yung pinaka name. Okay. Dot select. Same lang yung kalalabasan. Okay. Ano lang ang loophole? Itong sheet summary, kuwari, si sheet summary na dito, walang problema. Kaya lang, pagdating dun sa code, yung unang code, ginawa niya kasing worksheet 2, ito na yung babasahin niya, which is wrong. Okay? So, dapat, pag ginamit natin yung worksheet na pantawag dun sa sheet, dapat magkakasunod yan. Kung 2 yan, dapat pangalawa yon, Okay? So, kaya ito, mas madalas ang ginagamit ko eh. Sheets summary that select. Okay, so ito pwedeng tagalin na rin yan. Okay? Now, pag, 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 pag sinort mo yan, gagawin niya yung sorting na ginawa natin. Pag natapos niyang isort, pupunta siya dito. Okay? Ngayon, ito yung gagawin natin. Okay? Finormulate ko na to. So, ito yung pag-formulate po nito. Kayo na po ang bahala. Diyan ano? Okay, so kumbaga, knowledge na yan sa RCD. Okay? So, ang ginagawa niya dito, for example, I have here the design moment. Okay? Tapos, for example, this is ko Kocompute Co niya yan. Isa-isa kung required. And then, syempre, may judgment. Kapag mas mababa yung capacity kesa dun sa load, technically, mag-ENG mag ng siya. Okay? So, ang gagawin natin, kada line na to, okay, lalagyan ko ng remarks. Kapag naka-read ng isang NG, titigil yung program. Okay, yun yung gagawin natin. Ano? Ngayon, hanggat nagpa-pass lalagyan niya yan ng pass hanggang dito. Pag nag-pass to lahat, ibig sabihin, okay na yung section mo. Okay? So, try natin gawin. Sir, saan ba nanggaling tong mga to? Okay, nanggaling yan. Dito ko lang yan kinuha. Okay, ito, minanual na lang to. Okay. Kasi meron kang minimum, maximum, minimum, maximum, minimum, maximum, maximum. Okay. So, ito, kinuha ko lang yung minimum nito. Okay? Sa end span. This is my end span and this is my mid span forces. So, ito yung shear ko. So, minimum yan, kinuha. Pero, dapat kasi, yung kasama niya, sa load combinations na yun, yun yung maririn niya. So, meron tayo ditong index. Okay? So, yung index, for example, lang inahanap ko is shear Z. Ito yung shear Z ko. This is my index QQ. Ima-match ko. Okay? Ima-match ko itong AG, ayun, match AG, ibig sabihin, ahanapin ah, niya dito sa line ng PP. Iyon yung pangalawa, PP, zero exactly, no? So, ibig sabihin ng <clears throat> zero exactly. For example, negative 37.628. Hanapin natin, ano? Negative 37.62. Okay, ayun. Nakikita niya yun. So, ngayon, imamatch niya dito sa QQ kung ano yon So, negative 0.055 iyon yung gagawin niya. I guess this one is uh, uh ano na to? Simple basic X lang to. So ganun din dito. Kaya lang yung torsion dapat dito naman siya torsion and then MYMZ. Okay? So ayan, iisay sa nyo. kaya may may ano to? Ah, uh, kaya nakaganyan 'yan, ibig sabihin, iyon yung minimum and then maximum value, no? So based dito sa minimum uh, shear Z and maximum shear Z. So parang matrix 'yan. Ngayon, dapat yung beam mo pumasa sa lahat ng extreme forces ito yung mga extreme forces dun sabi mo okay, so kinapi lang yun dito so ngayon, ang gagawin ngayon ng program natin, iisa-isahin niya yung line na to so unahin niya to, ibabato niya si mz. ibabato niya dito okay, as MU tapos MY sa middle span ah, uh, M ah, uh, sorry mz for the end span, dito yon. eto, wala na to, no o yung ni din din minor axis, dinagdag ko lang yan eh Okay? And then torsion, lalagay niya doon. And then yung VU natin, that would be my shear Y. So, negative 30 cent, ibabato niya doon. Okay? So, gagawin natin itong pang -che check natin. Lagyan natin ng code. Alright? So, lagyan ko siya ng code. Oops. Wag niyo muna intindihin niyo nasa taas kasi iyan yung figure. Okay? Darating tayo diyan. Okay. Ngayon, Um lagyan mo uh, i-delete muna natin lahat. So, we have here the G15. Nasaan yung G15 natin? Okay. So, G15 I am speaking for this one. Okay. Uh G15, uh, G14 muna. Ito tatanggalin muna natin lahat 'to, no. So, G14, uh G15, G16 tatanggalin muna natin yung lahat. Okay? So, para hindi siya sumama. Kasi una muna natin i-check iche si Enspan eh. Okay. So, tanggalin ko muna yan. I-clear ko muna yon So, maglagay tayo dito ng range G14. Okay. Equals to Ayan, ganyan na na. Ay, hindi pala kita. Sorry. Ayan. So, range G14 Ayan, para makita natin. Ayan, range G14. Kita ba? Ayan. And then, same thing, 15 and 16. So, tatanggalin ko muna yung mga data doon. G14 and then G15 and then G16. Okay? So, lagyan natin. Try muna natin. Okay, i-delete niya muna yung mga data doon. Okay, so yun yung ginawa natin, ano? Ngayon, punta tayo sa computation. Okay. So, lalagyan ko, kung ah, lalagyan ko dito, mm -hmm. computation. Ibig sabihin, kapag meron kang apostrophe sa unahan, sabi ko nga, hindi yun i-read ni, ni Excel. Ano? Okay. So, kung i-skip niya yan. Okay? And then, umpisa natin dito. This is 15 to what? 15 to 24. So, I na lang. So, lalagyan kong for I sorry, for i equals to 15 to 24. Kasi iyon yung papalakarin ko. Oops, delete ko muna yan. Okay? So, for i equals to 15, 24. Okay? So, unahin muna natin kapag i is equals to 15, itatapong ko dito sa tatlo. Okay? So, isa isa-isahin ko yan. So, I will have it as range. Um, that is B14. Okay? So, ito yon B14. Okay, makikita nyo doon, B14, ano? So, yun yung paglalagyan ko. So, that B14 equals to cells I and then I will have it 24. Pang ilan yung 24? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. I am speaking for this one. Okay? 15, 24. So, itatapon niya doon. Okay? So, that is the first one. I, 24. Okay? And then, of course, lalagyan natin si TU. So, that is B15. So, I will have it as... Range, copy ko na lang. Range B15. Oops. Range B15, hanapin natin nasa dito yung torsion. So, this is pang ilan? 18, 19, 20, 21, 22. Okay? So, you will be having as uh, cells I22. But take note of this one. For the torsion, whether it is counterclockwise or clockwise, hindi siya mahalaga, no? hindi katulad ng MU kasi yung MU natin pang design nyo ng top and bottom bar. So mahalaga yung sign ni MU. Okay? Pero sa atin since hindi naman siya mahalaga kailangan uh, iano natin yung abs. kasi pagdating sa computation ang nire lang naman ng, ng, ng ginawa ko is only for positive portion so I will have it abs ibig sabihin absolute value so kung magne-negative yan ang itatapon niya doon positive pa rin okay? same thing when it comes to VU no? so si VU uh, I don't care of the sign so pwede kong i-neglect yung sign nun so that is for the B16 Okay? Kaya lang, ang view ko is this sheer Y, and this is 18, 19, and then that is for cells 20. Eto, ano? 18 kasi yung are. 18, 19, 20. So, eto, pang 20. So, I will have it as cells I, and then 20. Alright? And then, we will be having here as uh, a... Uh, uh, what you call this one? So, we... Mm -hmm. L14. Okay? So ito wag nang wag na muna isama. Okay, delete na natin ano kasi uh, wala lang naman 'yan. Okay, uh, oh, wag na lang isama 'yan. Okay, basta ang mahalaga sa akin itong end span. Okay? So for example, you already have that. Okay. Kasi dapat i-read niya 'yan. Okay? Pag nag-okay 'yan, ito mag-o-okay 'yan. Okay or past. Ngayon kapag nag-failed, ibig sabihin bagsak yung dami ng bakal ko. Okay? So, dadagdagan ko lang siya. So, for example, I will have it as uh, cells. Okay. Cells I and then pang 25 yon equals to range V6. Okay? So, ito yung range V6 ko kung ano man yung magiging result nito ng computation niya, kasi itatapo niya doon, gusto ko kung ano yung laman nito, ilalagay ko doon sa remarks. And this is pang 25, kaya cells I-25. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, and then 25. Ilalagay niya doon. Okay? Kung pasado. Okay? Now, ayan. Assuming na pasado na siya, or kung bumagsak siya, depende. Dapat, pag bumagsak siya, titigil na yung computation mo. Okay? So, let's try. If range, oops, V6 is equals to failed, then, okay, if range V6 equals to failed, then, titigil yung loop ko. So, pag tigil ng loop for this 4, I will have it called exit 4. Okay, so, isang ano yan na, isang command, yung exit 4, ibig sabihin, mag-i-exit niya loob. Hindi niya yan tatapusin hanggang 24. Okay, basta nag-failed siya, i-exit niya yung 4 ko. Okay? At saka ako, I will have it as my next. Okay? So, try natin. Okay, para maging uh, mas, uh, ang tawag dito, titignan natin kung paano siya, guma paano siya gumagalaw. No? Assuming na wala rin yan. Okay, wala rin yan. So, ayan, titigil siya doon. So, try natin. Pag-clinic ko, ay, sorry, may may ano pala. Okay, so dapat, ayawag na natin iyan, oh. Okay. So dapat pag-clinic ko to, check-check natin kung papasa, no? Okay. Ayun, yung una niyang ginawa, pumasa. Pero pangalawa, nag-failed. Kasi may NG dito, may fail, Tinapon niya doon, failed. So tumigil yung program ko. Okay? So dito sa program ko kasi, sabi ko nga, kapag positive yung M MU ko, yung MZ dito, ibig sabihin, iyan yung pang design ko ng top bars. Case taad yun, ha? So, ibig sabihin, kulang yung bakal ko. Okay? So, ito yung bakal ko. Pwede ko dagdagan to. Hanggang dalawang layers, no? So, ito yung unang layer. So, pwede ko yan dagdagan ng 3. Okay? Pwede ko rin dagdagan kung gawin. 4 gusto mo. Kaya lang magpupula to, no? So, yun, kaya nagpula yan, ibig sabihin, hindi na kasya yung bakal sa isang layer lang. Kailangan mo na siyang i layer. So, pwede mong gawin, it's either 2 and 2 para maging 4. Okay? So, pero try muna natin ng 3, okay? Ito, hindi niya nakaprogram, ano? Nandito lang yan sa conditional formatting. So, meron niyang rules, okay? Uh, ang minimum ko kasi, the clear distance, ano yung mga minimum clear distance natin? It's either 25mm, uh, la, your main bar diameter or your dB, or 1 and 1 third of the coarse aggregates. So, kung 18mm or 3 fourths ang gagamitin yung coarse aggregates, Uh, okay, so that's around 18 mm times uh, 4 over 3 para 1 and 1 third. So that is 24 mm. So a um, minimum is 25 pa rin. So normally, nag-govern naman yung ating uh, minimum na 25. Okay, kaya 25 yung ginamit ko. So ibig sabihin kapag lumiit to, okay, yung bakal na yan, may computation din yan kung paano kinocompute. Uh, I guess nandito, eto, ito yung clear spacing check niyan. Meron ding clear spacing check. Kapag lumiit yan sa 25, ibig sabihin, mag mag, mag na siya. Okay? So, hindi na niya tatanggapin. Okay. So, let's try for the 3. Okay. 3. Oh, And then, pag check ko, okay. So, isa-isa. Ibig sabihin, ito na yung ating design para sa end span. So, gagawa natin ngayon para sa mid span. Same lang din naman yung gagawin natin for the mid span. Except that, magsisimula tayo dito sa 32 to, ilan to? 41. Okay? 32 to 41. Alright. So, ito pwede mo nang i-copy Kasi ito for the end span, ito gagawin natin. This is for the mid span. But instead, this would be 32 to, ilan nga? Ano nga yan? 32 to 41. So, you will have it as 32 to 41. Okay, so ganoon pa rin yung gagawin niya. Same lang yan. And then, iche check niya tong dalawa na to. Okay, so let's try. Okay. So, pag nag-pass na to lahat, ibig sabihin, eto na yung configuration. Uh, ang kaiba lang dito, kasi uh, meron na akong ano, nakadrawing na rin to. So, para uh, pwede mong i-update yan, so eto na yung magiging section mo. Okay, nakadesign na rin yung stirrups, by the way. Kayo na ang bahala doon. Okay, eto. So, again, yung Excel kayo ang bahala. So, normally, ito naman yung buhay nyo. Kumbaga, yung program, pang-check ko lang siya kung tama ba. Okay? So, for example, ito gagawin kong 2 and 2. Okay? 2 and 2. Ito ibig sabihin ng 2 and 2. Update ko yung picture. Okay? Dalawa sa taas and then dalawa sa baba. That is the first layer and then the second layer. Okay? Kung gusto mo gawing 3 and 2, okay, eh walang problema. Okay? And then, you may check it again. Okay? So, syempre, papasaya na, no? Kung pasado, ayan, pasado na. Okay? Ayan, pwede pa lang i-ano muna yan. Delete mo. Okay. So, makita mo kung gumagalaw. Okay? So, kay dito, kayo na rin ang bahala kung, kung paano nyo mapapa most economical. Okay? So, technically, lahat ng nakalagay dito sa spreadsheet, kayo din ang bahalang maglagay. Okay? Pero iyan lang din yung inaral nyo. Mula sa RU, RAW, AS Required, RAW Minimum, AS Minimum, Beta, RAW Balance, AS Balance, kung single ba siya or doubly kasi kapag nagdo-doubly yan meron niyang mga FS ano tapos ibig sabihin hindi na FS is not necessarily equal to FY okay and then lahat to ayan kayo na ang magpo-program niyan okay, sa Excel so tayo ang ang trabaho natin ngayon is to use the macro okay yun lang ganun lang kaikli yung code to check. Okay? Huwag mo nang intindihin, of course, yung picture. Uh, ito kasi yung code ng picture nyan, medyo mahaba-haba ng kaunti. Okay? Para ma-drawing ko tong pinaka-picture na to. Uh, kung dito, pag tinapon mo to, for example, you have here the B1, no? automatically, pag in-update mo yung picture doon, mababago rin doon. No? And then, even the sizes. Kung ano yung sizes na nilagay mo dito sa BNH, nandun din siya Bibigay din nya kung ilang bakal yung nasa taas. I don't know kung na-update ko to kasi parang binago ko ayun, in updated naman pala. Okay. So you have there this 5 and then 2. So bibilangin na rin 'yon, 2 16 sa top, 2 16 sa bottom, and then you have here the um stirrups also. Okay? So siguro pwede kong uh, libre. Ah. Uh, um pag-aralan nyo kung paano gumawa ng Excel spreadsheets and then you try to program it. Okay? So, that's it. See you next time.